So, good evening, everyone. My name is Fred Cruz, and discussing about. I will discussing about how to program the Danfoss variable frequency drive or VFD using LCP simulator. And also, I will be discussing about how this circuit works. So, this is the circuit diagram looks like. So, this circuit diagram is uh, remote controlled or um, remote controlled using external push buttons and the potentiometer. So let's start. So first is uh, we need a simulator and the motor itself. So ang motor na to, ang nakabutang sa ang spec sa tong motor is diri makabutang sa motor nameplate. So as you can see, the motor is three-phase motor and 1.5 horsepower. So let's start. So in Danfoss, you will go to quick menus. So you can press off so that the off remote will start. Then go to quick menus. Then under quick menus, press down button and then press OK, which is the quick setup. Then under quick setup, we have language, English, down, motor speed unit. We need a unit of RPM. Then next is the motor power. So we need to enter the motor power. The motor specification is kilowatts. So since wala man diri ang kilowatts nakabutang, so horsepower is equivalent to kilowatt, no? So atong i-convert ang horsepower to kilowatt. 1 horsepower is equivalent to 0.7457 kilowatt. So ila to ang horsepower. Horsepower is 1.5. 1.5. So siya 1.118 or 1.11. So please click down button, OK, select enter, then 1.11 kilowatt. kilowatt, then enter. So next is motor voltage. So the motor has a 460 volts capacity. So just click enter, then 460. Then press OK. Next is motor frequency. The motor frequency is 60 hertz. 60 hertz. Then we will change the frequency. $60 hertz. Then click OK. Next, motor current. So motor current na to is 2.2.
ang motor current na to is dapat na to i-multiply sa ihang service factor na 1.15. Itong i-multiply using calculator. 1.15 times 2.2. 2.2 ba? It's 2.2. So, 2.53. Press OK. Then arrow down. Nominal speed. Nominal speed is 1,760 ang iyahang nominal speed. So, enter nominal speed 60. Select OK. Okay na. Then, ramp up time. Ramp up time niya is kung kanus siya mag-start siya. Mag-start ay niya makuha ang iyahang full nga speed. So, dili magina siya kailangan nga diretso ang iyahang andar sa motor. Then, napa siya ramp up time which is 10 seconds. So, okay na ng 10 seconds. Ramp down time. Okay na. Then, speed limit. So, muna siya ang iyang speed limit sa high. So, dili na siya necessary kaning kumpanya. 1,500 ang iyang high speed limit. So after that, so select status. After setting up the VFD, then please select status, then hand on. So if kaning hand on is pwede nimo change iyahang frequency. Kung unsa imong gusto nga frequency na to. Or butang na to 700 RPM. So muna siya. So 700 RPM medyo kusog-kusog na gina siya, no? 700 rotation per minute. Kusog-kusog na siya. So okay na. So muna siya ang pag program sa Danfoss VFD using LCP simulator. So next is the circuit diagram. So this circuit diagram is it requires the remote controlling by using external push buttons and the potentiometer. So ang purpose nga nung i-remote control nato ang
VFD is para, and next is how this circuit diagram works. No? So this is the actual circuit diagram looks like. So we have a supply line 1, line 2, line 3 came from, for example, Sipalco or Moresco, and provided with a circuit breaker, no, para to prevent um, uh, damage from the VFD, no. Damage ang atong VFD kung mag-trouble, kung walay breaker masunog, no. Kung nay trouble, automatic trip ang breaker, no. Anong line 1, line 2, line 3 kay 3-phase man. 3-phase ang ato ang supplyan, no. 3-phase atong motor. So atong motor ni siya. Symbol lang siya sa motor, 3-phase. So UVW. Then provided with a earth ground. Na siyang earth ground. Then muni siya ang ato ang inputs, no? External inputs. So ang condition is dapat ma-manipulate nato ang speed sa motor, no? Speed sa motor or ang start ug stop sa motor through external, no? External push buttons o potentiometer. No? Ang purpose mo gud ani good. Purpose na to ani nganong magamit ang external, no? Mag-remote control ta kay para dili dali maguba ang ato ang VFD, ang built-in nga keypad sa atong Danfoss nga VFD, no. O isa pa nay uban mga machine nga taguan ang VFD. For example, dili na siya mahilabtan, para example dili mabasa ang VFD. Di siya ma-expose pod, no. So naa siya'y mga terminals para diya nato ipang-connect ang ato ang mga ato ang external switches, mga inputs, external inputs, no. Such as kani switches, push buttons, or pwede gyapon HMIs na siya. So sa iyang connection aning mga inputs, so muni siya ang iyang connection, no. So ang iyang start, so naghatag ang terminal 12, nag-supply siya sa switch, no. Tagan niya og supply ang 18 og ang 27. Ngano? Anong maghatag sa supply? Pinaagi sa pag-latch, no? Pinaagi sa pag-latch. So ang pasabot sa latch is muni siya. So kung ang normally open nga switch, if ato na siyang ituklokon ang switch, no, naay automatic current nga mo flow, then mag-supply ani ang coil, which is M1. If mag-energize ng M1, kaning M1 dire sa ubos nga normally open, mag-close na siya, no? Mag-close. So bisan pag naka-open na siyang normally open switch, once nga ma-click na to na siya, ito nang ma-push ng switch. So automatic na siya mag-latch. So naay current flow, matabo, no? Mag-latch. Continuous ang iyang current flow bisag open na siya diha. Kay nag-latch man siya. So muna siya ang sa start. So kung if simplify, if simplify, pag start nato, pag switch, pag push nato sa normally open nga switch, no? So automatic mo start. So muna siyang start. So ang run ang stop is man siya ang normally close, no. So ang gusto nato mahitabo is ma-stop ang motor. Mag-stop ang motor. So
oh gusto na ako ma-stop ang motor kay kusog na kayo. So tuklo ko na nato ang normally close nga switch. So ang mahitabuan na is ato rang putlon ang linya ditso. Sigida, muna siya. Putlon. If ato na siyang is i-press ang push button, example push button. So ma-cut ang linya. So if ma-de-energize ning M1, ma-de-energize po ni siya ang M1 direct, no? So muna siya ang latching. So next, okay na. So next is kani potentiometer. Potentiometer nag-supply naihatag supply ang potentiometer o sa aning terminal 50, 10 volts. So 10 volts, ang purpose aning potentiometer is iset niya ang ah, ang frequency. Mag-set siya og frequency. Kung baga imo rang tuyokon ang potentiometer na din siya varying nga voltage, no? Voltage. So pwede nimo nga um butang na to 110 volts, no? Pwede na diha ma-set na niya ang frequency through potentiometer, no? That's why nga need og external nga controller para dili madaot ang atoang built-in nga keypads sa salig tuplok sa salig set sa atoang desire nga mahitabo sa tong motor unsang ihang dagan unsa iyang speed. So mao na siya. And next is how this circuit diagram works. No? So this is the actual circuit diagram looks like. So we have a supply line 1, line 2, line 3 came from, for example, Sipalco or Moresco, and provided with a circuit breaker, no, para to prevent um, damage from the VFD, no. Damage ang atong VFD kung mag-trouble, kung walay breaker masunog, no. Kung may trouble, automatic trip ang breaker, no. Anong line 1, line 2, line 3 kay 3-phase man. 3-phase ang atong supplyan, no. 3-phase atong motor. So atong motor ni siya. Symbol lang suna siya sa motor, 3-phase. So UVW. Then provided with a earth ground. Na siyang earth ground. Then muni siya ang ato ang inputs, no? External inputs. So ang condition is dapat ma-manipulate nato ang speed sa motor, no? Speed sa motor or ang start ug stop sa motor through external, no? External push buttons o potentiometer. No? Ang purpose mo gud ani good. Purpose na to ani nganong magamit ang external, no? Mag-remote control ta kay para dili dali maguba ang ato ang VFD, ang built-in nga keypad sa atong Danfoss nga VFD, no. O isa pa nay uban mga machine nga taguan ang VFD. For example, dili na siya mahilabtan, para example dili mabasa ang VFD. Di siya ma-expose pod, no. So na siya mga terminals para diya nato ipang-connect ang ato ang mga ato ang external switches, mga inputs, external inputs, no. Such as kani switches, push buttons, or pwede gyapon HMIs na siya. So sa ihang connection aning mga inputs, so muni siya ang iyang connection, no.
So ang iyang start, so naghatag ang terminal 12, nag-supply siya sa switch, no. Tagan niya siya. Atagan niya og supply ang 18 og ang 27. Ngano? Anong maghatag sa supply? Pinaagi sa pag-latch, no? Pinaagi sa pag-latch. So ang pasabot sa latch is mo ni siya. So kung ang normally open nga switch, if ato na siyang ituklokon ang switch, no? Naay automatic current, naay current nga mo flow, then mag-supply ani ang coil which is M1. If mag-energize ng M1, kaning M1 dire sa ubos nga normally open, mag-close na siya, no? Mag-close. So bisan pag naka-open na siyang normally open switch, once nga ma-click na to na siya, to nang ma-push ng switch. So automatic na siya mag-latch. So naay current flow, matabo, no? Mag-latch. Continuous ang iyang current flow bisag open na siya diha. Kay nag-latch man siya. So muna siya ang sa start. So kung if simplify, kung if simplify, pag start na to, pag switch, pag push na to sa normally open nga switch, no? So automatic mo start. So muna siyang start. So ang run ang stop is man siya ang normally close, no? So ang gusto nato mahitabo is ma-stop ang motor. Mag-stop ang motor. So gusto na ako ma-stop ang motor kay kusog na kayo. So tukloko na nato ang normally close nga switch. So ang mahitabo ana is ato rang putlon ang linya ditso. Sigida, muna siya. If ato na siyang i-press ang push button, example push button, so ma-cut ang linya. So if ma-de-energize ning M1, ma-de-energize po ni siya ang M1 dire, no? So muna siya ang latching. So next, okay na. So next is kani potentiometer. Potentiometer nag-supply naihatag supply ang potentiometer o sa aning terminal 50, 10 volts. So 10 volts, ang purpose aning potentiometer is iset niya uh, ang frequency. Mag-set siya og frequency. Kung baga imo rang tuyokon ang potentiometer na din siya varying nga voltage, no? Voltage. So pwede nimo nga butang na to 110 volts, no? Pwede na diha ma-set na niya ang frequency through potentiometer, no? That's why nga need og external nga controller para dili madaot ang atoang built-in nga keypads sa salig tuplok, sa salig set sa atoang desire nga mahitabo sa tong motor unsa ang ihang dagan unsa iyang speed. So mao na siya.